Hi guys, so ngayon tuturuan ko kayo kung paano mag-edit ng mga pictures gamit ng Picsart. Okay? So, syempre, mag-start tayo. Mag-download ng Picsart dun sa inyong App Store. At pag meron na kayong Picsart, nakikita niyo yung plus button doon na violet or purple. Click natin yon. Tapos, humanap tayo ng pictures na gusto natin i-edit. Yan. Pag nahanap na natin ng picture, i-click natin yung FX dun sa baba. FX effects. Ayan. Tapos, meron dong music. Makikita nyo yung music. Tapos, meron kayo makikitang litrato ng undead. Ayun, no, parang bungo. Undead. Click nyo yan. Isang click lang. Tapos, pag lumabas na yan, naka-monochrome na kayo, i-click nyo ulit yung undead. Okay? Tapos, meron dyang fade. I-adjust nyo lang yung fade dun sa gusto nyong tekstura ng inyong face. Okay? Gusto nyong cartoonize, i-adjust nyo kung anong gusto nyo. Bahala na kayo kung anong adjustment ang gusto nyo. Okay? And then, pagkatapos nun, i-click nyo yung tatlong bilog sa kanan. Okay? Tapos, click check para ma-save. Ngayon, isi-save naman natin yan sa inyong gallery. Okay? Yan yung first or unang step. Okay? Kung hindi nyo pa naman, may background pa kayo, alisin nyo. Piliin nyo lang yung cutout, tapos click nyo yung personal para mas mabilis mawala yung background at mapili lang yung inyong mukha o inyong katawan. Okay? Now, isi-save nyo na siya sa gallery nyo dahil mamaya gagamitin natin siya. Okay? Ngayon, pag na-save nyo na, punta ulit kayo sa Picsart. Plus sign ulit. Tapos, scroll down. Piliin nyo yung white background. Okay? Gagamitin natin yan. Ngayon, yan. So, meron na tayong white background. Hanapin natin yung add photo dun sa ilalim. Kasi kukunin na natin yung inedit natin kanina. Okay? Ngayon, adjust nyo lang. Ang laki. Okay? Pagka-adjust nyo, i-click natin yung sticker dun sa baba. May sticker dun. Tapos, hahanapin na natin yung dripping na sinasabi nila, dripping or black dripping. Pag meron na kayo na save sa gallery nyo, pwede yun. Kung wala naman, meron dito sa sticker. Diyan sa taas, makikita nyo dripping. I-click nyo lang dyan. Ayan. At makikita nyo na yung mga option. So, ang sa akin, hinanap ko yung may black tsaka white. Ayun. So, ilagay nyo lang sa bahagi ng katawan na gusto nyo. So, dito medyo check natin kung pantay dun sa katawan. So, ayan. I-adjust lang natin. Tayo na ang bahala. Pwede yan kahit hanggang dulo. Kung ikaw mahaba yung may damit ka. Pwede yan. So, ayan. Ngayon, pag meron ka ng napiling ganyan, na-adjust mo na, dito na papasok yung dripping. Hanapin mo yung blend. Click mo yung blend. Tapos sa taas niyan, meron kayong makikitang mga options. So, i-click mo lang yung pangalawang option pagkatapos ng normal. Yung accent. So, pag napili mo na yun, i-adjust mo lang tapos pili ka na ng sticker ulit. Lagyan mo ulit ng crown kung gusto mo lagyan ng crown. Ayan. Isakto mo lang sa ulo mo. Basta guys, yung dripping natin if you like my video,
just hit Blend lang like, yun, tapos subscribe, accent. Okay, and para click all mawala. so that you're gonna Or be notified on my dripping effect. next video. Okay? And please don't forget So, to share and subscribe. yun lang guys. Alright? So, Kung again, my nagustuhan name is niyo yung Leia G. video, See you huwag niyo again on kalimutang my next i-subscribe, vlog. Bye for i-share now. at i-like. At para ma-notify kayo sa mga susunod na videos. Don't forget to subscribe. Bye-bye. Thank you.